Magandang umaga mga ka-DIY. Ito tutorial natin dun sa automatic na solar light. Ito yung module nya. Bali, nilakayan ko lang ito yung mga terminal nya. Dito magsisimula papunta doon. Ito. Battery negative. Solar negative. Solar positive. Battery positive. LED positive. LED negative. Itong ano na to, S negative. Solar yan. Yan yung pinaka-charging natin. Yan i-connect dito sa Type C tsaka DC natin. DC port natin. Bali itong dalawang to pagsasamahin lang natin, positive to positive, negative to negative. Positive to positive ng DC, yung Type C natin tsaka DC. Positive to positive, itong negative. Connect natin yan. Tapos ito yung bulb natin, positive negative. Itong bulb natin, ito yung pinaka LED, yan ang LED nya. Yan yung pinaka LED natin, yung ilaw. Positive ng module na LED. Diretso dito sa positive ng ilaw. Tapos yung negative, tapos yung battery, pauli na natin yung sa battery. Yung sa charging muna tayo. Itong solar positive. Diretso yan dito sa ating Type C. Tsaka ito yung pinaka solar natin. Itong DC port, ito yung kakabitan sa solar panel. Ito Type C. Halimbawa walang init, makulimlim, ito pwede kayo sa Type C. Ito pang solar. Tapos yung solar negative, diretso natin dito sa negative natin. Ayan. Tapos pinakauli yung battery. Ito, battery positive to ito, battery positive ng module. Negative, diretso dito sa negative ng module, negative battery. Ganyan lang siya. Ito ang battery pack yan. May BMS na yan. So sunod turo naman natin yung paggawa ng battery pack. Yan, ganyan lang yung wiring nya mga ka-DIY. Ayan o, sana nakuha nya. Screenshot nyo na lang. Salamat.